Blue, marites kayong dalawa ni Gray. Huh? Bo? Ano yan? Tinutuka mo. Ano yung pa isang marites? Baby Gray. Ba? Ba? Ano yan? Buhok? Blue. Blue. Ba, nangangaway. Ba? Gray. Gray. Ito, mager talaga yan. Baby Gray, kamot ulo, kam. Kamot ulo. Kamot ulo ni Baby Gray. Bakit ganyan yung ano mo? Buhok mo, tigas. Nalagyan ng ano? Pagkain. Tigas-tigas ah. Pati yung ano mo, big. Baby na si Gray. Dalaga ka na ba, Gray? Ay, sorry. Tigas eh. Tumigas na si relax sa ulo mo, tsaka sa tuka mo. Takaw mo kasi. Sa bunutan kita. Takaw yan. Baby ko si Gray. Tingin nga. Focus. Ba, inaantok siya ba? Baby Gray. Gumaganon ah. Kamot ulo, kam. Type magpakamot ng ulo. Bruha ka.